Box, welcome back to my channel. And for today's video, tuturuan ko po kayo kung paano po maglagay ng overlay text gamit ang CapCut na application. So ngayon, kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa tuwing mag-upload ako ng aking mga bagong video. So, simulan na natin. So ngayon, pumunta tayo sa ating CapCut na application po. Punta tayo sa ating CapCut na application. Pinutin natin yung plus. Tapos ngayon, pipili ka ng background mo, kahit anong background. So ito na lang po yung gagamitin natin. Background. Tapos ngayon, dito sa baba, hanapin mo yung overlay. Pinutin mo yung overlay. Ito. Add overlay again. Ito. Tapos ngayon, kunin mo yung gagamitin mong overlay. Ito. Ito na lang ito. So, ito na po. So, ngayon, ito po yung yung overlay na gagamitin natin. Yan. So, i-mute lang natin baka kasi tayo ma-copyright claim. So, i-mute lang natin. Yan. Ito yun. Kakantahin ko na lang. Why did you lie to me? You wow! My everything. You meant the world to me. Yun na yun. So, yun na po yung gagamitin natin. So, itong clip na to, iparehas lang natin kahaba ng overlay dito. Dapat magparehas po sila. Try natin. Why did you lie to me? You was me everything. You meant the world to me. Wow! So ngayon, pinutin natin tong overlay. Tapos hanapin mo rito yung splice. Ito. Tapos pinutin mo yung filter dito. Filter, hanap mo yung filter. Tapos adjust mo yung overlay mo. Adjust mo lang. So ngayon, tingnan natin. Why did you lie to me? You was my everything. You meant the world to me. Tapos na po siya. Tapos ngayon, i-save na natin. Yan. Save natin. Yun na po. So, done. Tingnan natin sa gallery natin kung nandun po siya. Yan. Why did you lie to me? You was my everything. You went to me. Diba? Madali lang. So, sana may nalaman kayo at natutunan. At kung bago ka pa lamang sa YouTube channel ko, mag-subscribe ka na at i-click ang notification bell para ma-update ka sa tuwing mag-upload ako ng aking mga bago. So, salamat sa panonood. Bye-bye!